Hello, sir. O, tuloy na tayo, ano? Segregation between bulk materials possessing chemical hazard and dangerous goods and packets form. So, number one, away from. Ibig sabihin, ano? Yung one, pagdating doon sa segregation table, ito, yan sir, Ayan. Ayan, 1, ito. So, yun ang nag indicate One is away from, effectively segregated, so that uh, incompatible materials cannot interact dangerously in the event of an accident but may be carried in the same hold or compartment or on deck provided a minimum horizontal separation of 3 meters projected vertically is provided. Ito sir, nakita nyo yan? Yan sir. Now, pag ito naman ang nakita nyo, ano ang ibig sabihin? Separated from. And difference hold when stow under deck, provided an intervening deck is resistance resistant to fire in liquid. A vertical separation, for example in different compartment may be accepted as equivalent to this segregation. So Pagtrinaman is separated by a complete compartment or hold from. means either a vertical or a horizontal separation. If the decks are not resistant to fire in liquid, then only a longitudinal separation. For example, by an intervening compartment, a complete compartment is accepted. So, ibig sabihin, mayroong in-between na hindi mo o-okupahin kahit na completely. So, mayroon in between. Nakita nyo to sir? Ito yung isa. Ito yung solid uh, bulk. At ito yung package form. Ito. So, dito sa gitna, yung isang compartment ay completely walang ikakarga. Ito yung nagsiseparate. Now, sa number 4 naman, separated longitudinally by an intervening compartment or hold from. So, yun. So, vertical separation alone does not meet these requirements. Now, pag X naman, segregation, if any, is shown in the dangerous goods list of the IMDG code or in the individual schedule in this code. So yan sir, yung table of segregation. Are you familiar this one? Familiar ba kayo mga sir dito sa table of segregation ato? Hello? Chief? Publico? Yes sir. So are you familiar this one? Hello. Ah, uh, yes sir, yes, sir. Um, actually I did, uh, at pala done this uh, when I was in the container ship. And then, uh, saan saan? When when I was in the container ship, sir. okay. That. So, sa container ship mayroon nang ganito, nakadikit sa my ship's office. Mm, -hmm. correct, <coughs> sa bulk cargo kasi bibihira man magkar magkarga ng multi-cargo na may package form at saka may buhos, solid bulk. So karamihan ng mga ganon ay sa general cargo. Tama ba mga sir? Yes, correct sir. Sorry. So ibig sabihin, okay, itong nasa upper, dangerous goods in package form. So yan sir, umpisa sa 1 hanggang 9. Ito naman sa left side ay Bulk cargo classified as dangerous goods. Solid form. No? Pack. Ito nakabalot, ito hindi, buhos. Now, ibig sabihin, ito yung mga class niya. No? 1.1, 1.2, 1.5, pag anon, going to the right. No? And going down naman, yan yung solid cargo. No? Solid form. Now, tanong, paano mo isisegregate if your solid bulk cargo is 4.1 at saka yung package form mo ay class 7. Okay, si Chief tanong natin ulit si Chip Publico. Anong segregation ang gagawin natin? Hello? Yes, sir. From solid to... Ito, flammable solid 4.1 at saka radioactive. Uh, there is uh, away from... Uh, there is one separation, sir. Ah, uh, hindi. Uh, using this table. Ano ang nag indicate doon? Class 4.1 at saka class 7 sa package form. Chief Mate, uh, Enriquez. Anong segregation ang nag indicate na natin? Could you look, everybody must pay attention or check ng inyong screen using this segregation chart. Ano ang sinasabi ng segregation ng uh, solid form 4.1 at saka package form na class 7? Segregation number 2, sir. Number two. Ano ang sinasabi sa number 2? Uh, Separated from. Uh, Ito, sir. Banyaw? independence hold, binisto, under deck, provided an intervening deck. So, para, I uh, just want to emphasize this one, na kung ano yung number, doon, so you should going down, from the package form, downward, and the solid form, is right side, going to the right. Kung ano yung number doon, yun ang inyong susundin. So normally, itong 1, 2, 3, 4 ay nakadikit din doon sa katabi nitong table of segregation para hindi ka na maghanap-hanap. Tama ba, Chief Publico? ah uh, yes, yes, sir. Oh, yung hindi pa mga familiar kasi sa mga bulk, uh, in my experience, uh, handling this bulk, uh, handling this uh, uh training, So, walang mga ganito na, na nakadikit sa barko ng mga bulk. So, pag, pagbalik nyo sa barko, you can laminate, you can find this one, and you can post it near in your uh, stability computer. Para kasi hindi naman kailangan na, hindi naman examination yan na mag-memorize ka pa. Nandoon na yan. But the most important, ang kailangan natin nito ay alam natin kung paano ito gamitin. Malinaw. Hello, sir. Clear na tayo dito? Yes, sir. Clear. Okay, thank you. So, wala nang problema. So, this table is a segregation table used for loading solid bulk cargo and package form. Okay. So, we go to the next. Segregation between solid bulk cargoes possessing chemical hazard. So, hindi package form. So, ayan. Nag-umpisa lang sa 2, 3, and X. Then, yung table niya, sir, no? So, nandyan din yung explanation ng to. Separated from. Ganon din. Then, ito yung table niya. Lahat yan ay solid bulk cargo. Now, ito, tingnan natin. Flammable solid, 4.1. At saka, flammable solid din na 4.1. Because, sir, bakit? Magtatanong kayo. Eh, sir, eh, bakit may 4.1? May 4.1 din dito. Bakit uh, isisegregate? Parehas lang naman. Hindi parehas na cargo. Mayroong parehas na class Parehas na class 4.1 at 4.1 din yung isa, pero magkaibang klaseng cargo. Tama ba mga sir? Ang parias lang is possessing of chemicals content. Ano yung 4.1? Nalala nyo? Is a flammable solid. So there are so many flammable solid na magkakaibang klaseng kargamento. So, wala na tayong problema, sir. These two types of segregation chart. How about Bosen? Bosen Aman. Bosen Bas. Hello? Clear. So, okay na dito? Okay na, sir. How about AB Ponyo? Clear na sa'yo? Or hindi ka makakonek? Kasi palagi kang nadidiskonek. On and off ka dito. Ponyo. So, group B cargo. So, specific risk mitigation, fire and explosion, toxic gas and corrosion. So, we go to the group C cargo. So, yung group C cargo, neither liable to liquefy nor possess chemical hazard. So, iron ore and high density cargos. So, extremely dense and can overstress the tank top. So, ang example no, ng group C yung mga buhangin no, and fine particles, materials at saka simento.